Hindi siya matao. Alam ko. Hindi siya matao. Alam ko. Yun na nga yun mga ka-vibes. Paalis po kami ngayon. Mag-ikot-ikot. Kasi napaka-boring na po dito sa loob ng bahay. Bakasyon po kami ng Sambuan. So ikot-ikot muna tayo ngayong araw na to guys. Wow! Okay. So naplanuhan po namin na mag-ikot-ikot doon sa doon sa dagat. Kasi almost 1 year na, mag-isang taon na alis dyan. Ring na itong pusang to ay parang harang eh. Mag-iisang taon na po guys na hindi kami nakapunta dun sa dagat. Ito po yung baon namin. Wow! Konting pagkain at saka tuwalya, ganyan. Kaso bawal kumain dun sa dagat guys kasi Ramadan dito eh. Unless kung iftar time na 6 PM onwards. Ayan. So dyan po ako nakatira guys sa bahay na yan Ayan. Sobrang ganda po ng weather ngayon guys. As in. Yan kung makikita nyo yung kapitbahay namin guys ang gaganda ng bahay nila Halos lahat ng bahay dito guys ang gaganda. Tapos kadalasan sa kanila tig-isang sasakyan. Yan guys ganda ng bahay may takip pa yung nila, parkingan sa labas. Diba guys, social ng dito. Mga neighborhood natin dito. Yayamanin. Ang gaganda ng bahay. Alright guys. Sana ay okay kayong lahat dyan. Yan. Dito na kami. Tanggalan muna namin ng takip yung aming pulang kabayo. Ayan. Ayan guys. Ito po yung aming pulang kabayo. Tanggalan. So yun nga yun guys, tinatakpan namin kasi yung tae ng ibon, tinataihan yung kotse na dudumihan at saka minsan nababakbak yung pintura. Okay guys, so magbabiyahe muna kami, magta-travel muna kami guys. Babalikan namin kayo mamaya. See you! Hi guys, welcome back. Ayan. So nandito na po tayo sa loob ng sasakyan guys. On the way na po kami doon sa aming papuntahan. Music muna tayo. Sometimes in my dreams I long, but I never gonna get me down. So when negativity surrounds, I know someday I'll turn around because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that ganda na music guys Gupay Baldo guys. One day guys, update ko na lang po kayo pag nandun na kami sa pupuntahan namin kasi maraming pulis sa daan, maraming bantay. Bawal daw po gumamit ng telepono pag nasa loob ng sasakyan.
baka ma-penalty pa tayo. Pero ipapakita ko po sa inyo yung madadaanan namin guys. Kaya ito, sinuot ko na rin yung mask namin kasi bawal din na walang mask. Kaya kailangan nating sumunod sa batas, lalo na wala tayo dito sa wala tayo sa bansa natin. Okay guys, see you mamaya. Kaso kailangan naming lakarin yung lugar dito. Awid, doon. Ayan. Nandito na kami guys. So kailangan naming lakarin yung lugar kasi malayo-layo pa. Nandun pa sa may unahan ng konti. Dito namin pinark yung sasakyan kasi ano, medyo maayos yung ano, parking. So, lakad-lakad na lang kami. Dito ka naman, no? Sasakyan. Sobrang tahimik guys, ano? Wala masyadong tao. Nakakapanibago. Yatay. Parang ano ba? Parang ghost town. Walang katao-tao. Diyos ko po. Di coronavirus kasi. Grabe yung epekto ni coronavirus eh. Medyo malayo-layo pa ata. Lang, dito tayo daan. Ang ganda. Teka. Ano na rin to guys? Sabay exercise na din. Di ba? Lakad-lakad, di ba? Exercise. Inat-inat sa katawan ba? Papawis konti ba? Maigi na to kaysa nakatambay sa bahay. At least dito medyo ano, medyo naka-circulate yung mga dugo natin at sa ano, utak ba? Relax na konti ba? Pag sa bahay ka lang kasi kung ano-ano naiisip mo eh. At least dito maano ka, ma-refresh, ma-unwind kumbaga. Ayan, nandito na kami guys. Ang ganda ng lugar guys, oh. Ayan, oh. Ayan. So ito na yun. Baliktarin natin yung camera guys para makita nyo. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Okay, nandito na kami. So, maliligo na po ako. Tatanggalin ko lang yung gamit ko guys. Maghuhubad na rin ako. Tama guys, paano na po yung araw, palubog. Yan, ayan. Hello, hello. Ganda po dito, ang ganda-ganda po. Ang
pangalan para sa lugar na to guys ay waterfront. Waterfront guys, waterfront. Yan o. Ganda ng dagat o. Galing, sige, let's go. Yan. Yes. Ang sarap. Ang sarap maligo. Maligo. Yeah. Yan. Sausaw ko yung katawan ko guys. Kasi na pwede masahin yung cellphone. Yan. Okay. Ang linis po ng dagat dito guys. Kaso ano siya, hindi siya white sand. Parang ano siya parang brown. Yan o. Saka tahimik. Napakatahimik dito. Hindi siya matao. Ano ko? Nakasalo na. Yan. Shout out pala ako dyan sa taga-amin sa Kanagong Sikatuna, Bohol. Yan, sa Bohol po. Taga Bohol po ako guys. Marami din pong magagandang dagat doon sa amin. White Sand Beach. Yan. Oh, nice. Guys. Minsan guys, may nakano dito minsan may mga mangingisda. Tapos tutulong ka lang sa kanila sa paghihila ng kanilang tawag ito. Yung fish net. Tutulong ka lang sa kanila sa paghihila, tapos bibigyan ka lang ng isda libre. Kaso ngayon walang mangingisda. Yan. Alright. Shout out sa lahat dyan. Hello. Kamusta po kayo? Alright. Shout out pala ako kay kay Flor Balili Saren, kay Lina Saren Fernando na nasa Sweden. Hello sister. Sana ay okay kayo dyan. Ingat palagi. Sino pa? Yung mga kapitbahay namin dyan sa Kanagong Sikatuna, Purok 5 Kanagong Sikatuna, Bohol, Philippines. Ayan, nandito po ako ngayon, naliligo po ako ngayon dito sa dagat. Ayan. Lah, shit, katakot naman dito. Parang dinadala ako dito sa medyo malalim Ayan. Malayo-layo na pala yung narating ko. Balik tayo doon guys. Balik tayo doon sa medyo malapit. Sausaw ko yung ulo ko guys ha. Isasawsaw ko yung ulo ko. Ang sarap ng dagat. Diyos ko po. Ayan. Balik tayo doon guys kasi iwan ko yung cellphone ko doon para makaligo tayo ng maayos. Yun na nga yun guys, galing na po ako doon sa dagat, tapos na po akong maligo. Ngayon nandito ako sa harap ng Chowking Oman para mag-order ng takeaway food kasi nakakagutom pala pagka naligo ka sa dagat, tapos nakakapagod ng konti. Pero guys,
sobrang sarap po, napaka worth it po yung pag biyahe namin papunta doon sa dagat. Biruin nyo guys, almost a year na hindi po ako nakaligo ng dagat. Walang ano, kasi walang time. At saka ngayon lang namin na pag-isipan na pumasyal sa dagat kasi boring din kasi guys, boring yung palaging nasa bahay lang. Kaya yun, maraming salamat guys sa inyong pag-subaybay at saka sa pag-panood sa video na to. At saka guys, kung bago kayo sa aking channel, please paki-subscribe po, Ricardo Buholano. Ayan, nandito sa baba. Ito po yung channel ko. Ayan, Ricardo Buholano. Paki-click po yung notification bell para kayo po ay ma-update, ma-notify sa mga video na aking i-upload. Kahit walang kalaman-laman guys, kahit walang kwentang videos. Ayan, okay guys. Maraming salamat ulit at saka ingat po kayong lahat dyan. Keep safe everyone. God bless us all. Bye bye.